kung saan nga may masarap ating niyang pupuntahan. For today's video mga ka-adventure, tayo'y magbabalik dito sa may San Carlos City, Pangasinan upang tikman ang kanilang mga pinagmamalaking street foods dito. Kaya tara at ako inyong samahan. So yun na nga mga ka-adventure, napadayo na naman po tayo dito sa may San Carlos City, Pangasinan. At dito nga sila matatagpuan sa may gitna ng Town Center at Magic Mall San Carlos. At ang una nating pinuntahan mga ka-adventure, yung mga nagbibinta ng paris-paris. Dahil nga nagutom tayo mga ka-adventure, nag-order agad tayo. Pero nga ang order natin mga ka-adventure, yung kanilang beef mami. Mas sumasarap daw yung kanilang paris dito tsaka mami pag nilalagyan ng mga pampalasa. Pagkatapos nga natin lagyan ng pampalasa, andito na tayo sa may exciting part. Mukbangan na syempre sa unang kagat. Thank you Lord agad. Ang maganda nga dito mga ka-adventure, mayroon silang unleashed sabaw. Quality, napakasarap at saka napakalapot ng sabaw. At ito nga ang pangalan ng kanilang pwesto, Juan Pares. At syempre mga ka-adventure, hindi na natin palalagpasin ang sikat na sikat at nag-trending na street foods dito. Ano pa nga ba kundi ang kanilang atay at ang kanilang chicken nuggets or proven. Ito yung madalas dinadayo at binabalik-balikan ng kanilang mga suki dahil sa bukod sa masarap na, murang-mura pa. Dahil nga nagkakalaga lang to ng 2 peso isa. At mayroon nga ring mga nagbibinta ng mga palamig dito. Ito namang sina kuya paglapit ko pa lang, tudong-tudo na yung mga ngiti. Artista na daw kasi sila at makikita na sila sa TV. So yun ang mga ka-adventure, puro daw sila single at naghahanap ng jowa. Ay, naku naman yan. Grabe, dinadayo talaga sila dito mga ka-adventure. Halos mga estudyante, mga empleyado, yung mga kumakain dito. Pagkatapos nga ng eskwela at saka kanilang trabaho, dito agad ang kanilang takbo. Madaming pwedeng mamerienda dito mga ka-adventure. May mga magbibinta din ng mga inihaw tulad ng mga isaw, barbecue, hotdog, paa, Betamax at marami pang iba. At napadaan nga tayo dito sa may Forever 39. Bilihan ng mga milk tea, shawarma at marami pang ibang mamemerienda. Kaya kung napadaan at napasyal ka sa may San Carlos City, huwag mong kalimutang dumaan dito. Siguradong hindi ka magsisisi dahil budget friendly yung mga paninda nila dito. So yun na nga mga ka-adventure, bumili nga tayo ng kanilang chicken nuggets. Lagyan na natin ng suka. Ano kayang lasa nito? Unang kagat, nuggets agad. Ay grabe mga ka-adventure, yumminess promises. Napakasarap naman talaga mga ka-adventure. Sa halagang 2 piso, matitikman mo na yung kanilang mga pinagmamalaking street foods dito. At syempre, bumili na rin tayo ng kanilang atay. Quality. Napakasarap mga ka-adventure. Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, yayain mo na yung mga kaklase, jowa at tropa dahil sigurado namang mabubusog at mag-i-enjoy kayo dito. At kung ikaw mga ka-adventure ay galing sa trabaho at tamad ng magluto, mayroon ding mga nagbibinta ng mga pritong manok dito. At dito na kayo bumili kay Kuya Emerson, Crispy Delicious Fried Chicken. At yun na nga mga ka-adventure, mayroon ding mga nagbibinta dito ng mga inihaw na hito, tilapia at bangus. At araw-araw nga silang nagbibinta dito mula hapon hanggang gabi. Kaya kung street foods ba ang hanap mo, arat na dito sa may San Carlos, maayos.